Hi mga mami! So ito yung part 2 or continuation ng una nating video. So paano ma-check kung qualify ba tayo sa SSS Math Ben. So dito sa second video natin, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung mga requirements and kung pwede pa ba siyang madagdagan based doon sa contribution na ibabayaran natin. So ang current month ngayon is July 30. So dun sa una nating video is para dun sa mga naghahabol ng contribution under qualifying period nila ng April, May at saka June. So again, since ngayon is July 30, pwede pa nating mahabol yung contribution natin para dun sa month ng April, May, June. So again, para dun sa mga old member and walang changes doon sa member type nila. So, ayan. So, yung nagawa na natin yung step number 1, 2, and 3, which is ito yung estimate na makukuha natin from SSS Math Ben based sa contribution na nilagay natin sa part 1. And then, kung hindi nyo pa napanood yung part 1, meron ako dito nakalagay na link or ilalagay ko na lang din dito after the video. Ayan. And then, sa step number 4 natin, chine-check dito yung mga months, kung may mga missing months ka, or kung may mga months ka pa na pwede pang mahulugan, which is dito, based yung deadline niya sa quarterly payment. Yan. So, yung sa status niya, ibig sabihin ng past deadline, hindi mo na siya pwedeng mahabol or pwedeng mahulugan. Yan. And then yung within deadline naman, yan. So again, since ngayon is July 30, so pwede mo pang mahabol yung May, June, at saka June mo. Since dito sa ano natin, sa contribution natin, meron tayong hulog ng April 2026. Kaya walang nakalagay dito na April. Yan. So within deadline, again, this is pwede mo pa siyang mahulugan. Until July, August, and September. So, ang due date niya or deadline niya is on or before end of September. So, yan. Kung wala pa kayong contribution, let's say for example, ang gagawin kasi natin dito is, paano pa siya may increase, diba? So, kung wala ka pang hulog ng, let's say, May at saka June, so let's say, 3,000, pwede mo siyang habulan ngayon on or before end of July. So, ito yung priority natin. And then, yung July, August, September, pwede mo siyang mahabol. For quarterly payment, pwede mo siyang mahulugan until on or before end of September. So, let's say, yan. 3,000, ito yung max MSC na pwede mong ihulog kay SSS. Ito rin yung kinakount nila na pinaka-highest for Math Ben. So, above this, let's say for example, nagbayad ka ng 3,500, yung 500 na sobra, mapupunta siya sa mandatory pension fund mo. So, ang ika-count lang ni SSS dito is yung maximum MSC or which is equivalent siya sa 3,000 base ngayon 2026. So, calculate natin. So, ayan, ito na yung estimate na pwede nating makuha since nag-add tayo ng contribution from May to September. Yan. So, nabago rin diba yung step number 4 natin. So, yung missing month lang. Ang lumabas na dito is yung mga walang hulog na natin, which is past deadline na siya. Hindi na siya pwedeng mahulugan. And then, sa step number 5 naman, kung wala ka pang na-file na Mat 1, ayan. So, this is case-to-case basis ha. So, kailangan kung ano yung ginawa nyo na or hindi pa, yun yung i-select nyo. So, may lalabas dito ng mga corresponding answer based dun sa inilagay nyo or based dun sa case nyo. So, ayan. So, yes, I already filed Mat 1. I have confirmation or proof. And then, for the step number 6, kung halimbawa wala pa, yan, click nyo lang. So, may mga next action dito or what to do based dun sa isasagot nyo. Ayan. So, let's go back to the other one. Yes, I already filed Mat 1 since this is under voluntary. Then, yung sa step number 6 natin, kailangan mayroon kayong naka-apply na disbursement account, which is dito kasi ipapadala ni SSS yung mga yung benefits na makukuha mo sa kanila. So, ayan. So, continue to step number 6, which is, do you already have an approved DAEM or disbursement account? So, kung halimbawa, yes, meron na,
Yan, may again, may lalabas dito na follow-up questions. Sagutin mo lang siya. Kung halimbawa naman, I enrolled but still pending. So, ito may mga corresponding answer dito na lalabas. Basahin nyo lang po. Yan. So, again, case-to-case basis to. So, kung ano yung nagawa nyo na or hindi pa, yun yung iselect nyo. And then for step number 7, which is yung sa Mat 2, this is checklist po ha. So, pinafile ang Mat 2 after nyong manganak. So, dun lang siya pinafile po after manganak. So, these are the requirements. So, LCR, Certificate of Live Birth, which is kailangan certified true copy siya from the local civil registrar. And LCR, OR, or AR, or yung official receipt. A receipt for the LCR issued birth certificate na kailangan nakapangalan either sa mother, sa father, or sa baby. So if you are also PhilHealth accredited, you might want to consider or check kung qualified ka rin for PhilHealth MatBen. So yan. So meron tayong sinama dito ng mga requirements for PhilHealth, but I'll be making another video, separate video for this po. So these are just the requirements na pwede nyo i-screenshot just in case you're also PhilHealth accredited and mga anak kayo sa mga PhilHealth accredited hospital or lying in. Yan. So, sa mga gusto magpa-compute or magpa-estimate ng kanilang MatBen, comment lang your EDD, your month contribution. And for those who wants to do self-computation, punta lang po kayo sa SSS Maternity Benefits Calculator.com, or if you have a question, you can comment down below, and make sure na naka-subscribe kayo and naka-hit yung notification button nyo para in case na meron tayong next video, ma-notify po kayo. And by the way, mga mommies, para dun sa mga mommies na need ng extra fund, I have a referral link po dito from credit card. So, pag clinic nyo po to, mapupunta kayo kay Union Bank credit card. So, wala po tayong wala tayong commitment dito. Whether you're approved or not po, pwede kayo mag-fill up.